Pinadali ng Allah subhanahu wa ta'ala ang maraming katuruan dahil sa mga rason at sitwasyon na pwedeng maranasan ng kanyang mga alipin. At isa dito ay ang pag-aayuno. Kaya pinadali ng Allah sa atin pag tayo ay nakakain habang nag-aayuno tuwing maga ng Ramadan at hindi ito sinasadya. Sinabi ng Propeta Muhammad s.a.w. kung sino ang nakakain habang nag-aayuno, ang kanyang pag-aayuno ay ipagpatuloy dahil sa si Allah ang nagpakain sa kanya at nagpainom. At kung sino ang nahihirapan mag-ayuno dahil sa kanyang sakit na hindi gumagaling o dahil sa kanyang katandaan, hindi obligado sa kanila ang pag-aayuno. Subalit, sila ay magpapakain kada isang araw ng isang mahirap. At obligado ang pagtigil ng pag-aayuno sa mga babae na may buwan ng dalaw o may dugo dulot ng pagbubuntis. At kung natatakot ang buntis o ang nagpapagatas ng bata, na ang pag-aayuno ay may posibilidad na maidulot na pahamak sa kanya o pahamak sa bata, dito ang pagkain o ang pagputol ng pag-aayuno ay pinapahintulutan. At ganoon rin sa naglalakbay, lakbay na pinaiksi ang sala, ang pag-aayuno ay pwedeng itigil at uulitin o babayaran pagtapos ng buwan ng Ramadan. Sa taong may sakit o nagkasakit ng biglaan ay nasa tatlong sitwasyon. Una, ang pag-aayuno ay hindi mahirap o hindi makakapahamak sa kanya. Dito obligado sa kanya ang pag-aayuno. Pangalawa, kung ang pag-aayuno ay mahirap sa kanya pero hindi ito makakapahamak, dito kinamumunghian ang pag-aayuno sa kanya. Pangatlo, ang pag-aayuno ay makakasama sa kanya sa ganitong sitwasyon, magiging haram at mahigpit na ipinagbabawal sa kanya ang pag-aayuno. Hada wallahu a'lam wa ala nabiyyina Muhammad.